muna namin yung pwesto. So, going inside na ng mall. So, this is it. This is the real location. Tagaysano. So, titignan muna natin yung pwesto ng Berry Box. Nasa sasakyan pa si Brenda. Update na lang namin siya. Naku mga moms, ito talaga yung maganda kapag nagmamall ka. Oh, may mga discount and sale. So here's the Berry Box. Ito pala siya. Naku, sigurado magkakagulo nga kasi maraming nag-grocery ngayon dito. So ito na yung venue nung booth ng Berry Box. Andyan na po sila. Ay, yung ano niya. Saan yung susuot ni Brenda? Yung susuotin po ni Brenda. Para maisuot niya na from the bag. Sa pare, init. Kaya mo na si Brenda, siya na naman may bayad. Attitude. Pareha sila ng boots ni Brenda, yung kanya white. Yung kanya white, yung kay Brenda itim. Madam. Kasi sasakyan pa. Good morning po. Nagtagal kami sa SM. Kala namin sa SM. Thank you very much. Sa sasakyan. Iwan sa isang ba to? Habang nag-partner nila. Ito yung kanilang pwesto sa tabi lamang po ng Gaisano Supermarket. Isa po siya herbal capsule. Vlogger din po siya dito sa Butuan. Ano? Butyang Butuan 2020 ka nang. So ready na siya for National Geographic Channel. Ganyan yung sa'yo, black lang. Mag-isin ulit. Ay, papakilala ko sa'yo. Si Anthony. Yung ano ko, eldest son. Naantay po namin yung pare. Masyado pa maaga. So, baka hindi na kami abutin ng ano. Hey! Christmas! Ate?
One, two, three. Okay. Right this side. One, two, three. Okay. Apas! Sir daw, nagbalda ka pa. Sa mga kita na nakabalo. Apas kayo, magkuhan ko, mag-video ko. Picture ka? Nagkakala na ng tao, galing. Ay, kaya lang. Okay na, balag dili kayo yan. Kita kami ngayon sa Gaisano City, Butuan ang saan Berry Box is now open! Kaya sa lahat ng mga mahilig sa sweets dyan, especially ngayong holidays, Christmas na, syempre New Year, mas kailangan natin ng gift for our family, for our loved one, for our friends, at mahilig tayo magregalo ng mga cakes. So, huwag na patagalin pa, umorder na kayo dito sa Berry Box sa may Gaisano. At alam ba, today until tomorrow ay buy one, take one ang kanilang charan! Tab si ma'am, di ba? O, tabs. Ito ang kanilang makrema na yema. So, alam mo yun, meron din silang ube. At syempre, meron silang strawberry. Pag bumili ka nito ng isa for only 200 pesos, pwede rin kayo maka-avail ng isa. So, buy one, take one. Pero kung gusto nyo akong ma-avail, free lang po ako with 1 week supply of antibiotic. Tara! Butuan especially open! Thank you so much for coming. Guys, buy one, take one na lang daw. Alright, buy one, take one today and until tomorrow. Guys, buy one, take one po. Napakasarap po ito kasi sarap po. May pag-cook na mo, hindi na guys. Thank you. Oh, yun, bread mo ito live. Thank you. Buy one, take one, Berry Box. Just kamu dah. Kaya namin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Congratulations. Congratulations. And happy mother. Ah, picture na ito. Picture na ito talaga.
Kandidato ako. Ayaw, maulog ko sa panit. Amis ka ayo. Parang kuyuan. Thank you so much, ma'am. Daming ano. Dito dapat. Ha? Si Brenda. Alina! Ay, kita dito na. Nay! Amina! Alika! Amina ako mag-picture sa inyo. Iya kita yung bana na. Yung asawa niya. Asa sa tatay? Sa asa mo nang yan? Ayun na ma'am, nanam ko dani. Yan, natapos na po kami. Thank you, sir. Thank you po. Thank you. Thank you, ma'am. Salamat po, salamat. Congrats ulit. So, uwian na po kami. Ay, hindi naman. Hindi pala uuwi. Diretso na kami sa Butuan, sa aming next destination para sa aming area. Kung saan po kami mag-show. See ya!